Good evening, basketball fans, and welcome to the Ako Bicol Cup here at the Rodeo capital of the Philippines, Masbate. We are live here at the Kawayan Covered Court sa magandang lugar ng Kawayan for our second game of our Day 20 of eliminations. Syempre, this matchup is against the team of Kawayan and PUV Corpus. Siguradong napaka-exciting ng laban na ito. Syempre, Ako Bicol Cup is brought to you by Rep Zaldico at ng Ako Bicol Cup, Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Ako po ang inyong makakasama, si David Joshua Bernales, and ang ating magiging analyst na si Coach Paul Sepe. Yes, good evening Burns, and good evening po sa lahat ng ating mga manonood at taga-subaybay dito sa Ako Bicol Cup Masbate. So this will be a very exciting another ball game ngayong gabi, double header. So labanang the home team Kawayan versus PUV Corpus. For Team Kawayan, partner, this is still a very important game for them. But again, for PUV Corpus, talagang medyo inaalad sila dito sa ating torneo. But again, di natin alam kung ano magiging outcome nitong larong ito. Yes. But for now, partner, pasadahan muna natin itong ating team standing dito sa Distrito 3. So ito, partner, team standing, ang talagang Placer ay talagang nangunguna with 5-0 win-loss record. At sunod dyan, itong ang mga taga-Kawayan with 3-2. At tabla sila dyan sa posisyon na yan ng Uson at Kataingan, partner. Kataingan winning kanina against a good team also, Dimasalang with 3-2 win-loss record. Dimasalang ay bumaba sa 1-3. Ang PUV Corpus, ayun nga, may isang panalo at dalawang talo. At still, itong mga taga-Palanas ay naghahanap pa ng panalo dito, no? So, titingnan natin ang magiging resulta dito. That's why, sabi ko nga kanina, high stake ito for Team Kawayan pa rin itong larong ito, no? Dapat hindi sila dito matalo. So, again, partner, napaka-exciting na ball game, Kawayan versus PUV Corpus. Syempre, panibagong araw, panibagong opportunity para sa PUV Corpus na i-elevate ang laro nila, lalong-lalo na din sa ating home team ng Kawayan. Pero yan, mga kaibigan, wag na nating patagalin pa. Tawagin na natin ang ating ang ating arena announcer na si JV Saldivar. This is Taylor J. Frankie of the Ako Cup Masbate. Brought to you by Congressman Johnny Guarna Bicol Party. Katabang na kasurog pa. We welcome everyone inside the Kawayan Royal Plaza for our double header matchup. Our second game will be having Team Kawayan versus Team PUV Corpus. Let's first start with Team PUV Corpus. Running jersey number 3, Emerson Salarte. Running jersey number 5, John Buffy Carnabo. Running jersey number 6, Lichino Dulo. Running jersey number 10, Brian Hinonco. And running jersey number 31, Ronnie Ranucino. And for the first 5 for Team Kawayan, running jersey number 10, Efraim Teracena. Running jersey number 15, Giancarlo Bautista. Number 16, Repshead Alvarez. Running jersey number 69, Roger Caetuna. And running jersey number 81, Roy Lai. And for the officials for the score team, Richie Ronnie Morniza. Number 1, Edgar Coron. Number 2, Bonanong Chumacera. This is the Ako Bicol Cup Masbate. Atito! And then nga mga kaibigan, pinakilala na ang first 5 ng both teams, and now let us start our game in this tip-off. First possession, mapupunta sa home team. Ruelan with the ball. Beautiful pass there for Caetuna to start this game with that basket. 2 points kaagad dito para sa home team ng Kawayan. Dulom ngayon, one of the key players here of PV Corpus. Taking point, passes to his teammate for a corner. Mid-range jumper is good para kay Hilongo.
tying this ball game to 2 points apiece. Yes, partner. So both teams at the early of this game, maganda ang pinapakita dito and maganda ang mga recognition for those players na open talaga. And again, Bastismo with a triple na maganda rin ang pinapakita for Team Kawayan, partner. This guard, Bastismo, sabi ko nga, defending guard, rebounding guard itong si Bastismo. So that's the first 3-point of Giancarlo Bastismo sa ating ball game. Yeah, pero yan mga kaibigan, despite of the absence of one of the imports here by Kawayan na Shane Menina, yes, this will give an opportunity for the other guards of Kawayan to step up their game and show the people what it is, kung ano ba talaga yung may ipapakita nila dito sa ball game na ito. Oo, so yun naman na dapat, partner. Every time may mga players na wala dyan sa roster nyo, dapat yung mga ibang players always be ready, no, to step up, of course, dito sa laro. But again, a good defense on the part of Hilongo on that play. Yeah, gandang steal noon from kay Tuna. Pero ayan, Dulom now with the ball. Passes to Salarde for a mid-range jumper. No good sa kanilang attempt. Bastismo securing the rebound. Passes to the open man kay Tuna. Unfortunately, does not convert that 2-pointer. Grabe, sorry miss on the part of Roger kay Tuna on that play. That could have been an easy 2 for him. Dulom to Salarde. To the corner. 3-pointer. No good. I think that was a block by De La Serna. Siya ngayon with the possession. Passes to his teammate. Easy 2-pointer para kay Navales. At muntik na doon, matraveling itong si De La Serna, no, on that play. But again, good recovery on De La Serna to find itong si Navales on that transition play. Yes, pero yan mga kaibigan, 7-point lead ang hawak dito ng ating mga taga-Kawayan. Mababawasan ng 2 by that 2-pointer by Dulom. So wala man lang bumax out doon kay Dulom on that play on the part of Team Kawayan. So ito medyo, partner, sabi ko nga for Team Kawayan, no, medyo mas malalaki sila dito kumpara dito sa mga taga PFB Corpus. But again, sabi nga natin, hindi naman basta mauhulog na lang sa kamay mo yan. You need to box out, of course, kahit malaki ka. Ayan, Salarde going inside, powering through, passes to his teammate for that 2-pointer. Anabo gets his first bucket in this ball game. 3-point lead na lang mga kaibigan ang hawak dito ng home team of Kawayan with 6 minutes and 50 seconds remaining sa ating first quarter. Ruelan, extra pass to Bastismo to the corner, 3-pointer, no good. Strong rebound there by Anabo. Ngayon, PV Corpus, Dulom fires a 3, no good. Medyo minadali ni Dulom yung tira na yun, partner, on that play. Ayan, on the other side, Bastismo gets that miss. Follow-up jumper there for his teammate. Navales gets his second bucket. Another 2-pointer para sa Kawayan dito. PV Corpus now with 14 seconds on the shot clock. Salarde to the corner. Dulom tries a 3. This time wala pa rin ang kanyang 3-point attempts. Kay Tuna, masyadong malakas yung pasa doon. That's gonna be a turnover. Bola ng PV Corpus, mga kaibigan, with 6 minutes remaining in this ball game. Hindi ready si Bryl Ruelan on that play. Coming from Roger kay Tuna. So, but maganda yung play na yon sana for Team Kawayan, partner, no? Every time you control the ball, pag may opportunity for that fast break, yun ang gawin nyo. But again, another 3 for Team POB Corpus. Courtesy of this guy, Jose Yanson, coming off the bench. First 3-pointer, partner. Yeah. Despite nung kanilang height advantage, hindi nagkakalayo yung scoring dito ng Kawayan and PV Corpus. Makikita rin natin yan kasi syempre, coach, no, na-cast ko na din yung laro nitong PV Corpus. Talagang makikita mo na double effort talaga sila when it comes to playing basketball. Talagang, kumbaga, desidido talaga sila. To show their opponents na kung gaano sila kalakas din. Yes, partner. So yun din ang nakikita ko. So medyo sabi nga natin, smaller ang size nila dito. But again, yun ang advantage nila, no? Mas mabilis. So yun ang advantage nila compared dito sa mga taga-Kawayan na medyo malaki. But again, speaking of mabilis, may mabilis din yun ang mga taga-Kawayan. Courtesy of si Giancarlo Bastismo na mayroon ng 7 points sa ating ball game after that jumper. Doon sa play na iyon. Yun, pero yan,
Dulom now controlling to play for PV Corpus. Passes to Salarde to the middle. Anabo goes inside, kicks it to the outside. Pump fake para kay Dulom. Mid-range jumper, no good. Got that ball off on time. Pero yan, Hilongo with a layup, no good para sa second chance effort. Bastismo ngayon going inside, laying it up. It's good. And a chance for a 3-point play para kay Bastismo na umiinit early on in this ball game, mga kaibigan. Sabi yan natin, talagang itong si Bastismo ay talagang i-capitalize ito with the absence of Shane Menina sa kanilang kupunan. So talaga siya ang runner, kumbaga dito, for Team Kawayan. Every time makontrol nila ang bola, yun yung game plan nila, takbuhan at sigurado yung primary offense nila, which is the fast break, partner. Talagang stepping up his game dito si Bastismo as he completes that 3-point play. Siya ngayon ang highest player with points, mga kaibigan, in this ball game with 10 points yan, 10 partner. points. Double digit na kagad ang scoring niya dito. Marami na ang naiambag dito ni Bastismo, not only on the offensive side but also on the defensive side with a few steals in his quiver right now. Ayan, Dulom, 3-pointer is a little bit short. Fast break ngayon dito, ang mga taga-Kawayan. Layup, no good. Matatawagan ng foul dito si Dulom, which will put Punay on the free throw line. Pero tatawag dito, mga kaibigan, ng timeout ang PV Corpus with a score of 16-9. Lamang pa rin ang mga taga-Kawayan with 4 minutes and 27 seconds remaining. Ayun nga, mga kaibigan, no, napag-usapan namin ni Coach Paul kung gaano kaganda ang contributions na ipinapakita dito ni Bastismo with the absence of their key player and point guard na si Shane Menina. And of course, partner, alam naman siguro nito ni Giancarlo Bastismo what is at stake dito sa game nito, no? So sabi nga natin, on that second spot dun sa team standing, tatlo silang nag-aagawan for that second spot. So this is a very important game for them. And of course, for them to be able to have a chance to go sa ating second round, kailangan, partner, dito sa larong ito is lumamang sila with a huge margin, partner. Kung sakali man mag-quotient system tayo, at least may puhunan at may alam sila, may lamang sila. So again, important ball game dito sa ating third district, itong game na ito for Team Kawayan. I mean, it's possible na pwedeng mangyari yon, yung scenario mo nga, coach, na ini-explain mo kanina, pero hindi natin pwedeng i-count out itong mga taga-PV Corpus. Yes, yun naman, partner. Oo nga, sabi mo nga, with those efforts itong mga taga-PUB Corpus, every time they had a game, so hindi mo rin matatawaran. And that's a 2-4 Punay on that play. So mabalik tayo dito sa PUB Corpus. And ito, partner, minsan lang talaga they came up short lagi dun sa kanilang mga outings. But again, yung efforts ay di mo matatawaran for this team. Kumbaga sa dedication, palagi pa rin silang 100% when it comes to delivering sa kanilang mga games. Yes, partner. And again, a second opportunity for PUB Corpus on that play. But again, a turnover naman, it's Salarde. Layup is no good, pero malakas yung foul doon ni Salarde. 2 shots dito ngayon para kay Brigondo. Substitution naman on the side of PV Corpus. Salarde lalabas muna dito sa ating hardcourt. Papasok ang kanyang teammate na si Hilongo, Brian Hilongo. First shot dito ni Brigondo is no good. He still has another free throw. But before that shot, partner, at ito, mayroon tayong isa-shoutout. Shoutout, Iris Muhar. Hello. Hello dyan sa iyo. At nanonood siya, no? But again, mabalik tayo before that free throw, before that play. Maganda sana yung recognition ni Salarde on Anabo. But again, active hands on the part of Team Kawayan. So, yun ang magandang depensa pinapakita nito. Kung makikita mo, pinapakitaan ng 3-2 zone defense itong mga taga PUB Corpus dito. But no problem for this guy. Itong si Jose Yanson, na mayroon ng 5 points, partner, coming off the bench dito. Itong si Yanson. And on the side of ng PV Corpus, si Yanson ang highest contributor dito when it comes to the points made para sa PV Corpus. Pero yun, Bastismo
Good pass there. Balik sa kanya ang bola. Spins. Extra pass ulit. Masyadong malakas this time. And that's gonna be a turnover on the side of Kawayan. Maganda sana yung mga passings nila ni Brigondo. Pero yun na nga. Unfortunately, that's a turnover para sa Kawayan. An opportunity here for PUV Corpus to strike and get a point in that turnover by Kawayan. Ilonggo now going inside. Laying it up. That's a block by De La Serna. Nice defense there for the side of Kawayan. Good play sana on the part of Ilonggo on that drive. But again, sabi nga natin, partner, itong si De La Serna, if I'm not mistaken, mga nasa 6'1", 6'2 ito. Oo, kaya mahirap talagang mag-slash dito pa kung si De La Serna ang bumabantay sa bola. It's a good help defense on the part of De La Serna on that play. Pero ayan, Rado now with 5 seconds on the shot clock. Passes to the corner for 3, no good. Pero ayan, offensive rebound. Layup is good this time para kay Sanghutan with 2 points in this ballgame. That's his first bucket, mga kaibigan. 2 minutes, 50 seconds remaining dito sa ating first quarter. That's a steal by PV Corpus. Another opportunity for them to lessen the lead of the home team. Kawayan, a 3-pointer, no good para kay Rado Jr. Nakuha niya ulit ang bola, giving a chance for Anabo to score another 2 points para sa PV Corpus. Nice hustle there by Rado Jr. Yan nga yung sinasabi nating effort, partner, when it comes to second chance opportunity. So yan ang kinakapitalize dito mga taga PUB Corpus. That's another good stop on their part. Ilonggo goes inside, no good. Rebounded there by De La Serna. And a 4-point lead na lang, mga kaibigan, ng hawak dito ng home team Kawayan. Brigondo, beautiful pass to Amasan for that easy 2-pointer. First points dito ni Reynald Gems Amasan. Wala nang nagawa doon si Rado Jr. on that sequence. Kung titingnan na lang yung layup na yon ni Amasan. Oh, bilis kasi nung pasa, hindi talaga na-anticipate doon ng mga defenders. So it's gonna be an easy 2-pointer. Pero yun, fast break. Brigondo layup, no good. Matatawagan ng foul dito si Ronnie Rado Jr. Putting Brigondo again on the line to shoot 2. Well, gusto ko itong ginagawa dito, partner, ni Brigondo. No? Every time with that opportunity, yung primary offense nila, talaga he is just going hard to the basket. And yun naman, partner, ang maibibigay sa'yo. Go hard to the basket palagi. So, ayun, dalawang beses siyang nangyari yon, dalawang beses siyang naka-fish ng foul on that same play. So maganda yan for this bench players nitong mga taga-Kawayan. But again, partner, kung mapansin mo din itong mga taga-PUB Corpus, so every time they miss a shot, maganda yung transition defense na ginagawa nila. Ayun nga lang, mas better yung pasahan nitong mga taga-Kawayan. That's why kanina si Amasan, that's an easy 2 for him. I think makikita natin mamaya sa ating mga statistics na medyo may lamang, may kalamangan ang ating mga taga-PUV Corpus when it comes to their offensive rebounds, since nabibigyan sila ng maraming chances to get another putback, another second chance effort kumbaga para sa kanila. They just need to convert their points, their opportunities para ayan, makalabang sila in this ballgame. Yung sinasabi natin, partner, talagang every time their teammate take those shots, talaga they are crashing the boards for that second chance opportunity. So hindi naman yun na nagiging kumbaga mahirap sa kanila kasi nga ganun talaga ang laruan nitong mga taga-PUB Corpus dito. Fast-paced movement talaga ang play style dito ng mga taga-PV Corpus. Pero yan, na 3-point attempt, no good there. Pero ayun, may offensive rebound na naman ang ating mga taga-PV Corpus, pero matatawagan ng traveling violation dito si Sanghutan. Unfortunate turnover para sa second chance effort doon ng mga taga-PUV Corpus. Pero yan, Rowelan now taking point para sa home team Kawayan. Papasa niya sa corner to Brigondo, goes inside, extra pass to Amasan. That's gonna go out of bounds. Turnover din para sa side ng Kawayan. An opportunity dito, mga kaibigan, para sa PV Corpus to get another point dito para mabawasan ang kalamangang hawak ng mga taga-Kawayan. Pump fake, passes to the outside, Hilonggo for 3, no good. Offensive rebound is
taken there by a Sangutan pero matatawagan ng foul dito ang isa sa mga players ng Kawayan. It's gonna be on kay Tuna. So 2 shots dito ngayon para kay Sangutan on the free throw line with 50 seconds remaining in our first quarter. So kung mapapansin yung partner, yun talaga yung sinasabi ko pa kanina. Yung magandang positioning din when it comes to the rebounding and backs out. So walang nagawa si Roger Kaituna doon kahit partner medyo mas malapad siya dito kay Sangutan kasi nga maganda yung positioning sa backs out dito ni Sangutan. Sabi ko nga every time they make a shot talagang itong mga players ng PUB Corpus is crashing the board. The likes of Anabo and itong si Sangutan. Maganda kasi yung play style nila, coach, na na-observe ko. Every time na may mag-a-attempt sa kanila, there's always 3 or 2 players na nandun na sa ilalim ng basket. Yung isa magbabox out ng defender, yung isa magre-rebound. Maka-caught off guard yung defender din ng Kawayan. Medyo isa din yan, maganda yung nakaposition na and mahirap din timingan yung galing sa labas na rebounder, partner. So kasi may momentum yun papunta sa bola and pagtalbog ng bola, pagpapunta sa kanya, talagang kuhang-kuha niya yun. So yun din ang talagang nangyayari dito for Team PUB Corpus. Pero ayun na nga, coach, no, even though ganon yung kanilang strategy, nagiging effective yun, di pa rin nila na i-convert into points yung kanilang mga second chance efforts. It's because of the defense and the height advantage na meron itong mga taga-Kawayan. But again, on that play, nakaisa doon si Brian Ilonggo. 4 points na ito dito sa ating ball game. Ayan, matatawagan ang offensive foul dito si Roger Kaituna on that play. I think ginamitan niya ng malakas na puwersa doon. Sabi nga, the muscle guy working his way, kaso huli. That's an offensive foul. Double team successful here para sa side ng Kawayan. Amasan gets that steal but turnover here para sa Kawayan with a very strong pass to his teammate. Eto, 0.4 seconds partner remaining. So, pwede ka pa dyan makatira. But again, eto. Steal there by Kaituna to end this first quarter, mga kaibigan. 22-19 ang ating score. Konti lang ang kalamangang hawak dito ng mga taga-Kawayan. Lumalaban ang ating mga taga-PUB Corpus but still holding a very nice defense dito para sa ating mga taga-Kawayan. Yes, partner. So yun na nga. Yun na ang magiging tanong natin dito. Kung kaya bang i-sustain ng mga taga-PUB Corpus itong talagang efforts and itong energy nila when it comes to those offensive rebound, second chance opportunity and yung kanilang ginagawang magandang depensa also for dito sa mga late goings ng ating first quarter. Kaya bahagya silang nakahabol dito. And on the other hand naman for Team Kawayan. So, sabi ko nga partner, dapat seryosohin nila itong game na ito. Huwag nilang i-underestimate itong mga taga-PUB Corpus, partner. Kasi sabi ko nga, dapat magkaroon sila ng convincing win dito and a convincing lead, partner. Kung gusto nila, magkaroon pa sila ng chance na makapasok doon sa ating second round. Kasi tatlong team ang naghahabol para doon sa second spot na yon, na pinapangunahan naman ng Team Placer, partner, na walang katalo-talo dito sa 3rd District. Pero yan na, mga kaibigan, nagbabalik na tayo sa ating second quarter. Dulong passes to his teammate Anabo for that mid-range jumper. Pero yan, second chance effort na naman. Anabo, no good para sa second try dito ng PV Corpus. And ayun na nga, coach, yung sinasabi ko kanina, they have a lot of offensive rebounds. They need to convert those second chances into points to get them this lead. Pero yan, Ruelan with that 3-pointer, no good. Kaituna, offensive rebound, second chance is good, and a chance for a 3-point play para kay Roger Kaituna. Ito, bumabawi naman si Roger Kaituna on that offensive rebound. Sabi mga partner, pansinin natin, no? On that last quarter, itong mga taga-PUB Corpus grab 9 offensive rebound kontra sa 4 lang for Team Kawayan. So ito, sabi nga natin, ito dapat natin tingnan dito. But again, sabi mo nga, may offensive rebound pero hindi nako-convert into points. Ito naman, partner, field goal percentage for Team PUB Corpus
30.8% lang kumpara sa 47.1% ng mga taga-Kawayan. So yun well, that numbers won't lie partner dito sa ating game. Siyempre kailangan na maging mas accurate dito ang ating mga taga-PUV Corpus when it comes to their 2-point field goal. Just like that with that score of Rowella na 4-2. First 2 points yan partner ni Roylan dito sa ating ball game. Ayan, Dulom now with the ball here, trying to break away from his defender, kicks it to the outside. That's going to be a call from the referee, a traveling violation para kay Dulom dito. 8 minutes and 45 seconds remaining sa ating second quarter. Still, Kawayan holding the lead in this ball game. Ito, partner, napansin ko lang for Dulom, no? Madalas siyang tawagan ng traveling. Yeah. Kahit yung mga na-cover nating games sa kanya. Kasi medyo very shifty. Tapos pag andun na siya, nasi-shift niya talaga yung paa niya on that pass. So, automatic that's a traveling violation on the part of Dulom. Ayan, mga taga-Kawayan na with the offense. De La Serna, 3-pointer, no good. Masyadong malakas. Kanyang high-arcing 3-pointer. Dulom passes it to the middle. Yanson to the corner. 3-pointer is good. Using the board there for his 3-pointer. First points para kay Jay Serad in this ball game. Grabe yun. Kahit gabi na, bukas pa yung mga bangko, partner. The bank is open kahit mag-aalas 8 na for Serad on that play. Natatawagan dito ng foul si Yanson. That's a reach foul on Jose Yanson. It's the first foul on Jose Yanson, partner, dito sa ating ball game. Ayan, Bastismo passes to his teammate for that layup. No good para kay Navales. PUV Corpus ngayon nagmamadali with Dulom taking point. Passes to the corner. Serad, binantayan na ng kalaban. Pero yun, si Yanson open for 3. Again, another 3-pointer para sa side ng PUV Corpus. Ayun na nga, coach, ang sinasabi ko. Oo, yun yung sinasabi natin kanina pa. Yung effort ay hindi mo matatawaran. And partner, kung mapapansin mo, for sure, ito nga, yun ang kagandahan ng team na naglalaro na walang ka-pressure. Kasi nga sabi nila, nasa bottom kami, okay lang, lalaroin na lang namin to. But again, for Team Kawayan naman, andun pa sila sa contention ng top 2 So, talagang dapat sila ang maging aggressive when it comes to the defensive and offensive setups dito sa larong ito. Huwag nilang hayaan na magkakaroon ng runs itong mga taga-PUB Corpus kung gusto nilang manalo dito sa ating ball game. Kasi partner, nakakatakot yan. Once na talaga magtuloy-tuloy ang momentum for Team PUB Corpus, damay-damay yan, partner, for sure. So, yung composure and then yung confidence is nandyan na yan for Team PUB Corpus. Pero kagaya nga nung sabi mo, coach, no, na talagang masisipag tong mga taga-PUB Corpus nito. Last time nung nakast ko sila doon sa bayan ng Placer, maganda yung pinakita nila from the first and second quarter. But the fact na kulang sila, outnumbered sila, nag-decrease yung kanilang production when it comes to the later parts of the ball game. Pero ngayon, na marami silang players na pwedeng pagpalit-palitin. Makikita natin kung mag-i-improve ba ang ball game nila dito. Pero bago ang lahat, mga kaibigan, bago tayo bumalik sa ating hardcourt, tawagin muna natin ang ating courtside reporter na si Danica Garcia to give us an update. Danica, ano ang balita dyan? Thanks, Coach Paul and Burns. Ayun nga, mga coaches, Team Kawayan and Team PUV Corpus showcase again their talents and skills for tonight's ball game. Kitang-kita naman natin ang eagerness ng both teams para may panalo ang laban na ito. According to Coach Antonio Bautro of Team Kawayan, kulang man sila ng 2 miyembro ngayon na si Corsiga at Birusel. Dahil sa importanteng lakad nito, confident pa rin daw sila na maipapanalo nila ang laban na ito. Pinapaalalahanan niya din ang kanyang coaches, ang kanyang mga players na i-step up ang kanilang depensa at opensa, lalo na din ang turnover nila. Especially, yun yung isa sa pinakakailangan daw ng team na i-minimize. Ayon naman sa coach ng Team PUV Corpus na si Coach Jong Bikizo, ang standing nila ay 1-2
Hindi rin daw sila nawawala ng pag-asa na maipanalo ang laban nila between Team Kawayan. Same as Team Kawayan din, kulang din ang miyembro ng PUV Corpus, lalong-lalo na si John Ray Pugoy na itunuturing din nilang isa sa key player ng kupunan. Gayunpaman, nagbigay mensahe pa rin si Coach Bikiso sa Team PUV Corpus na i-focus lamang sa laro. Ang laban na ito, rotate the ball well and apply their teamworks properly inside the court. That's the latest update dito sa courtside. Balik sa inyo, Coach Paul and Burns. Ayan, maraming salamat Danica for that update sa ating mga court sides. Pero yun na nga, kagaya ng sinabi ko, Coach, na medyo outman talaga dito ang mga taga PUV Corpus. Lalong-lalo na yung isa sa kanilang mga productive players na si John Ray Pugoy is absent in this ballgame. Pero hindi naman natin masyadong halata yung absence niya since yung kanyang mga teammates, maganda ang performance dito na naibibigay. Ang kanilang mga shots, mga open shots nila na i-convert naman sila. Meron lang maliit na something na lacking dito para sa PUV Corpus. Sabi nga natin, every time may pros and cons naman, yung mga hindi nakakapaglarong player or kasi sabi nga na nabibigyan ng chance yung mga hindi naman masyadong nabibigyan ng minuto dyan sa lineup na yan. But again, yung nakikita ko, ready naman itong mga taga PUV Corpus dun sa sitwasyon na iyon kahit kulang sila. No? Kasi yung energy na nandyan pa rin. And dito, kung mapapansin mo, ito, 3 lang ang kalamangan itong mga taga-Kawayan, partner. Pero kung titingnan rin naman natin on the side of Kawayan, they are still struggling to make consistent plays in this ball game. Talagang ramdam nila yung pagkawala dito ni Shane Menina. Very good facilitator in their team. Pero ayan, Bastismo on the other hand gets another 2-pointer on the side of Kawayan. Though, Coach, wala nga si Menina, wala yung kanilang isa pang player na si Corsiga. And si Marlon Alferez din for Team Kawayan. But again, sabi nga natin, ito namang si Bastismo, itong si Navales at si Brigondo ay nandito for Team Kawayan. For sure, mag-i-excel yan, partner. Kailangan lang talaga nilang uminit at hanapin ang kanilang mga ritmo dito sa ating ball game na ito. Siyempre, high stakes game ito para sa ating mga taga-Kawayan. So, they really need to kailangan nila talaga i-gas up dito ang kanilang laro, no? So, but again, sabi nga natin na itong mga taga-PUV Corpus also, ay hindi naman basta-basta magpapatalo dito. Another good shot on the part of Anabo. So kung mapansin mo, partner, itong mga taga-PUV Corpus, halos lahat ng tira nila is high percentage shot. So lahat nasa paint. So tingnan natin, partner, kung anong gagawin dito or i-adjust. And another good shot on the part of De La Serna on that play. Ano i-adjust pa nitong mga taga-Kawayan dito? So, I think ang kailangan lang nilang i-adjust dito para sa mga taga-Kawayan is yung chemistry nila when it comes inside of the hard court. Kailangan nilang mag-circulate as one since may mga inconsistencies sila na nakikita ko. May mga passes sila na medyo malakas, may mga passes sila na nagkaka-miscommunication sila. That's why they have a bit of turnovers in this first half of our game with 44 minutes and 52 seconds remaining. Pero ayun na nga. Lamang pa rin sila dito. They're still sitting pretty here. They have the momentum. They have the high ground dito. As Bastismo goes inside, kicks it out. Bombales does not convert that point. PUV Corpus ngayon. Dulom to Yanson. 3-pointer. No good. De La Serna securing that rebound. Ngayon, papasa niya kay Kaituna. Going inside. Masyadong malakas yung layup. Pero ayan, another chance para sa Kawayan. Bastismo for 3! That's good! Grabe itong si Bastismo. Talagang man on a mission dito sa ating ball game. At ito, partner, mayroon na siyang, if I'm not mistaken, 13 points dito sa ating laro, no? With that second triple courtesy of Giancarlo Bastismo. Maganda yung ball movement na pinakita doon ng ating mga taga-Kawayan. Pero ayan, another steal here para kay Kaituna. 3-on-1 fast break. Wala nang magagawa dito si jersey number 11, Serad, as Kaituna slashes in the paint to get another 2-pointer. And yun, mapapatawag ng timeout dito ang PUV Corpus with 3 minutes and 46 seconds remaining. 10 points ang kalamangang hawak
dito ng mga taga-Kawayan. Their highest lead in this ball game. Yes, partner, medyo naging fancy doon masyado. Itong si Serrad on that play at napakamot na lang doon. Itong si Anabo because that's an easy layup for Team Kawayan courtesy of Roger Carituna on that play. So ito, nakikita ko itong coach ng Team PUB Corpus na talaga pinagsasabihan. Itong mga players yan, yung pasa, yung tira din. Kasi sabi nga natin, with those kinds of second chance opportunity and with those kinds of effort, partner, yung question dyan is talagang nako-convert nyo ba siya into points? Kasi kung hindi naman, sayang yung opportunity. So yan ang dapat nilang gawin dito for Team PUB Corpus. Sana with those kinds of opportunity, baka lamang pa sila dito, partner. But again, ito, abante na dito ng 10 itong mga taga-Kawayan. Maganda yung pinapakita ditong communication ng ating mga taga-Kawayan ngayon. Patunayan nila dito kaya may kalamangan sila dito na double digit na. Kailangan mag-adjust ang mga taga-PUV Corpus to lessen the lead na hawak dito. Pero yun, floater there, no good para kay Anabo. Fast break ngayon dito. Kawayan, 2 points para kay Navales. Angat sa isang dosena ang kalamangan dito ng mga taga-Kawayan. Celarde with the ball, guarded there by Brigondo. Intercepted there by Bastismo. Ipapasa niya sa maling tao. Dulong with the mid-range jumper. That's good. 4 points in the game para kay Dulom. At muntik na naman doon itong mga taga-PUB Corpus o that hustle play na ginagawa dito ni Bastismo. Talagang makukulit itong mga guards, itong mga taga-Kawayan dito courtesy of Bastismo and also itong si Navales and Brigondo. Beautiful pass there from Bastismo to his teammate De La Serna. Another 2-pointer para dito sa mga taga-Kawayan. Ganda ng court vision, coach, na pinapakita dito ni Bastismo. Talagang point guard talaga ang pinapakitang laro dito ni Bastismo. Yes, speaking of good vision on the part of Celarde, papunta kay Anabo on that sequence. So sabi nga natin, medyo palitan lang ito, no, ng puntos. But again, kailangan pa umistop dito ng mga taga-PUB Corpus. Gandang pasa na naman para kay Bastismo and an offensive rebound para sa kanya to get another 2 points there. Masyadong masipag na dito si Bastismo, coach. So sabi niya, I will return the favor, no? Kung may second chance opportunity kayo, ito sisipagan ko rin for my own second chance opportunity. Anabo thought about that 2-pointer, kicks it out to Dulom for 3, no good. De La Serna with the rebound. Sila naman ngayon ang nasa opensa, going all the way. De La Serna for that 2-pointer. Wala na magawa doon si Celarde. Ganun ko ba naman kalaki ang sasalubungin mo on that sequence. Dinerecho na talaga ni De La Serna from coast to coast to get that 2-pointer. Pero yan, may block pa doon si De La Serna with that attempt of Yanson. Mahilig si Yanson gumanon i-jelly pa niya yung tira. And anticipate na yon ni De La Serna on that time. Rebound here secured by Navales. 3 on 4 dito, mga kaibigan. Gandang depensa dito na PUV Corpus to stop that fast break. Ruelan fades away pero mapablock siya doon ni Hilongo. 2 on 1 ngayon, fast break, play up, that's good para kay jersey number 10, Brian Hilongo. Own version nila ng fast break naman for team PUB Corpus. So kung mapansin mo, partner, kayang-kaya naman makipagsabayan talaga nitong mga taga PUB Corpus. Yun nga lang. Still there, beautiful pass, Yanson to his teammate, back-to-back points dito para kay Hilongo. That's how you finish that 3-on-1 fast break situation, no? So good sharing on the ball with this team PUB Corpus. 30 seconds remaining in this quarter, mga kaibigan. The ball will go out of bounds. Possession will still go to the team of Kawayan. Substitution dito. Punay papasok. Ruelan lalabas muna in this quarter with 28 seconds remaining. 14 seconds on the shot clock. 14 seconds to make a play para sa Kawayan. De La Serna to Bastismo. A 3-pointer. No good. That time para kay Bastismo. Shot clock and game clock are the same here with the 17 seconds remaining
I'm not sure kung aware dito ang mga taga PUV Corpus, partner. 3-pointer, no good. Ball goes out of bounds. Final possession, mapupunta sa mga taga-Kawayan with the 7.9 seconds remaining. Kaya medyo hindi aware doon itong mga players ng PUV Corpus at tinuturo ng coach na dapat last shot na natin yon. Oo, mabibigyan pa ng opportunity dito ang mga taga-Kawayan. Pero yun, Marigando needs to heave that and he gets the last shot in this first half, mga kaibigan. Ang ating score 49-37, isang dosen ng kalamangan ang hawak dito ng mga taga-Kawayan. Coach, ano ang thoughts mo in this first half? Yes, partner, yun nga, sabi nga natin, returning the favor itong mga taga-Kawayan with those efforts na pinapakita nitong PUV Corpus. At yun nga, sayang yung mga second chance opportunity na hindi nako-convert into points for Team PUV Corpus. But we'll see, partner. Sabi ko, ang tanong natin dito hanggang saan, hanggang kailan kayang ma-maintain itong mga taga-PUV Corpus yung energy na yun para makahabol dito sa mga taga-Kawayan. Again po, magpapahinga muna kami ni Burns at magbabalik kami on the second half. So ito pong Ako Bicol Cup Masbate ay hatid sa atin ni Congressman Saldico at ng Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurog pa. Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa Gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurog pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit
Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puru Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Matanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulan ang tabang di Samuya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Papasalamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaunin tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Daan-daan na po ang mga nakapagtapos at may mga kanya-kanya ng propesyon. Sa kanilang pagpupunyagi, walang masidlan ang kanilang mga ngiti. Yun at sa gabos, nagpapasalamat po ako sa AKB. Gusto ko lang po magpasalamat sa Ako Bicol sa opportunity na tigtatao po araw po sa kuya na estudyante. Dahil naandyan lang, katuwang lagi, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Ang Ako Bicol Party List, marami nang natulungan, mahigit isang dekada ng naninilbihan, nanguna sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa Kabikulan. Access Road leading to Bicol International Airport, Legazpi City Coastal Road, Mabinit, Lidong Alternate Road, Bangkeruhan, Misua Road, Upper Mabinit Road, Mayon, Mariawa, Puro Road, Bagakay Coastal Road and Shore Protection, Buyuan, Lidong Alternate Road, Bugtong, Pawa Road, Tahaw Road, Matnog, Banyadero, Miisi Road, Mabinit, Mataanag, Alternate Road, Miisi, Bunga, Alternate Road, Buena Vista, Maipangi Road, Imalnod, Mariawa Road, Buena Vista, San Isidro Road, Mayon, Mariawa Road. Nanguna sa pagpapatayo ng maraming infrastruktura. Bicol International Cruise Ship Terminal, Bitano, Multipurpose Building, Buraguis Elementary School, Multipurpose Building, San Roque, Multipurpose Building, Buena Vista, Multipurpose Building, Legazpi Science High School, Multipurpose Building. Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Kaya saan ka pa? Sa dati na, may serbisyong pinagtibay ng panahon, mas pinatindi pa. Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Nangunguna pa rin sa pagpapagawa at pagpapaayos ng mga kalsada sa buong Kabikulan, mga panturismong infrastruktura, Kaya salamat sa Ako Bicol, tadakulaon ang tabang digdi sa muya. mga paaralan at mga gusaling kapaki-pakinabang. Maraming salamat, Ako Bicol Party List. Marami pong salamat. Mahigit isang dekada ng naninilbihan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Libo-libo na ang mga nabigyan ng tulong medikal. Bata, matanda, kahit sino man, lahat ng mga may karamdaman, may maaasahan. Nagpapasalamat sa Ako Bicol Party List. Hindi po namin makakalimutan ang tulong na dinala ninyo dito sa aming bayan. Maraming salamat po. Dahil iisa lang ang tunay na nagmamalasakit, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Hindi rin nagpahuli sa pagtugon sa mga pangailangan ng ating mga healthcare workers at mga frontliners. Sa simula pa lang nitong pandemya, hanggang sa ngayon, walang humpayang pagtulong. Ay, nagpapasalamat po ako sa pagtaon ng tabang hali sa Ako Bicol Party List. Salamat kong dakula sa duwang congressman. Tayo nakakatabang sa muya sa gabi. Maaasahan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa. Problema sa tubig, agarang binigyang solusyon. Nagpatayo ng mga solar-powered water supply system sa mga liblib na lugar. Libre, malinis at maaasahang supply ng tubig 24/7. Dakulaon ang pagpapasalamat niya mo. Dahil may ikamalilingan habang kami nabubuhay. Dakulaon nining tabang para sa gabos na tao digdi. Salamat po. Para sa ating mga kababayang nasa laylayan, Ako Bicol, katabang na, kasurug pa.
Municipality of Kawayan sa ating covered court dito for our second game. Home team of Kawayan versus PUV Corpus still. 49-37 mga kaibigan ng ating score. And nandito si Coach Paul para explain ang statistics ng both teams. So Coach, please take it away. Yes, partner. Sabi nga natin kanina, yung efforts nitong mga taga-PUV Corpus, hanggang kailan nila ma-maintain kontra dito sa mga taga-Kawayan. For halftime stats, yung partner, sinasabi natin, bench points lamang dito ang mga taga-PUV Corpus because of that aggressiveness coming off the bench itong mga players ng PUV Corpus. But ito, partner, ito yung medyo masakit. Points in the paint, 30 second chance opportunity. Sabi nga natin, maganda yung second chance opportunity for PUV Corpus also. But again, di nila ma-convert into points. But for Kawayan, mas kinakapitalize nila. So lamang sila dito ng dalawa. And the likes of Carlo Bastismo, partner, leading scorer natin, 17 points on this ball game. At sa kabila naman, itong si Anabo, Yanson at si Hilonggo ay may tigwa 8 puntos, partner. Yan ang sinasabi natin. Sabi ko nga, yung kanilang field goal percentage. Ito, partner, 49 attempts for PUV Corpus. 16 lang ang pumasok kontra sa 40 to 20. 50% for Team Kawayan at 32.7% lang para dito sa mga taga-PUV Corpus. So yun ang babantayan natin. If sabi ko nga kanina, if kalahati doon yung na-convert nila, partner, malamang sa malamang sila ang lamang dito sa ating laro. Oo naman. Yun nga yung sinasabi natin, kailangan nila may convert yung kanilang mga second chance opportunities para sa PUV Corpus. And mga kaibigan, makikita natin kung yung mga strategies and changes nga ba ng both teams ay magiging angkop dito sa ating second half. Pero ayun, easy 2-pointer dito para kay De La Serna of Team Kawayan. 2 points na naman para sa kanya. 51-37 na ang ating score, mga kaibigan. Dulom ngayon, papasa kay Celarde to the corner. 3-pointer, Hilonggo, no good. Rebounded there by Bastismo. 4-on-2, fast break dito, Bastismo, gandang Pinoy step doon, pero di na-convert yung 2-pointer. Dulom ngayon, on the other side, 4-on-1 fast break, and ayun, bank shot is in para kay jersey number 21, Ronnie Rado Jr. Grabing palitan doon, kala ni Bastismo on that play, partner, basket na for him. That's going to be a traveling violation on Bastismo. Another error here para sa kanya on the start of this third quarter, mga kaibigan. There's still time para si Bastismo mag-adjust dito. Pero sa ngayon, he needs to adjust. Rado Jr. gets that ball loose on that tipped pass by jersey number 16, Navales. Pero ayan, long 3-pointer para kay Dulom, no good. Kay Tuna, got that ball stolen by Hilonggo. Di niya na-anticipate yun na may tao pala sa likod niya. Ryan, 3-pointer para kay Rado, no good. Another opportunity, coach, para dito sa PUV Corpus. Seralde spins, fires, no good. Another chance, isa pa, mga kaibigan, and that's gonna be in para kay Hilonggo. Yun ang kanilang dapat gawin, no? Para sabi nga natin, second chance opportunity andon, pero yung conversion, dapat yun talaga ang kanilang gawin. Capitalize din nila and convert that into points. Kasi kung hindi na lang din naman, so mahihirapan sila makabalik dito sa ating ball game. Pero ayun, magandang pasa doon, pero na-block dito ng isa sa mga taga-PV Corpus. Pero that putback by kay Tuna is good. Another 2-pointer para sa kanya in this ball game. It's the own version of a second chance opportunity for Roger Kaituna for Team Kawayan on that play. Pero yan, PV Corpus, gandang pasa doon ni Rado to Anabo. Pero that's a steal but intercepted by Seralde. Spin move dito kay Anabo. And one para sa kanya dito, mga kaibigan. Chance for a 3-point play para kay Anabo. That's gonna be a foul on De La Serna. That's the first foul of De La Serna, partner, dito sa ating ball game. Pero yan, does not convert the 3-point play, pero may offensive rebound. Hilonggo is good. That's gonna be a basket. Medyo nagka-misunderstanding pa doon on the side of the referees, pero it's still a basket count para sa fadeaway jumper dito ni Hilonggo, mga kaibigan. 7 minutes, 40 seconds remaining dito sa ating third quarter. 55-42 ang score. Nakakahabol ng konti dito ang PV Corpus. Bastismo, beautiful pass. Does not convert para kay Abrigondo doon, mga kaibigan. Rado Jr. ngayon taking point para sa PV Corpus. Breaking away from Bastismo's defense. Pero ngayon, Dulom. Mid-range, no good.
Sa pang chance, Rado gets that blocked away. Clamped up by Navales. Matatawagan ng traveling dito si Rado Jr. Yeah, sabi ko, sayang na naman yung second opportunity partner on that play for Team PUV Corpus. But again, ito 10 lang partner ay nahabol dito ng mga taga PUV Corpus with 7 minutes remaining sa ating ballgame. And yun na nga yung nakikita natin, coach, na momentum na meron dito ang PV Corpus. Pag nagkaroon sila dito ng mini run nila, talagang humahabol sila dito. And ayun nga, may traveling violation na naman from the side of Kawayan. Ito medyo naglaylo itong mga taga Kawayan. Pansin mo sa kanilang body language. Medyo binabagalan nila itong laro dito. Yeah. At ito namang mga taga PUV Corpus talagang eager partner na makabalik dito sa ating ballgame. Oo, pero yan, Silarde to the corner, Rado. 3-pointer, no good. One more time para sa PV Corpus. Still, wala pa rin sa kanila dito. 2-on-1 fast break, Brigondo. It's gonna be a beautiful pass to the side of Bastismo. Wala na nga akong nasabi doon sa sequence na yun. Sa napakagandang assist. Oo. Nakakuha pa ng steal. Ito si Bastismo on that play. But again, sabi ko nga, dapat yung turnover sa limit for team PUV Corpus also. But again, di naman nagkakalayo when it comes to turnovers ng dalawang kupunan na ito, no? Ayun na nga, 2 shots dito para kay Bastismo, the leading scorer for this ball game, mga kaibigan, from Kawayan. 10-point lead pa rin ang hawak dito ng mga taga-Kawayan. Second shot here by Bastismo is good. 1 for 2. That time on the free throw line. Ayan, Dulom now. Passes to Serralde. Kicks it to the corner. Hilongo, naghahanap ng mapapasahan. Gets to Serralde. Passes to the corner. Rado will fire a 3. This time, 3-pointer ay papasok para kay Rado Jr. After 3 attempts, partner, on this third quarter, nakabutas na doon itong si Rado Jr. Gandang pasa doon. Matatawagan ng foul dito si Brigondo. Nice hustle and the steal from the side of a PV Corpus. Now, mga kaibigan, back to a single-digit lead ang hawak ng mga taga-Kawayan dito. Nagkakaroon ng mga mini-runs dito ang ating mga taga-PV Corpus. Kailangan ng Kawayan dito na mag-make ng stop. Ito, Batamintes on the free throw for Hilongo. At again, tingnan natin kung ano ang maisasagot dito sa mini-run niya na ginagawa nitong mga taga-PUV Corpus, itong mga taga-Kawayan. Ayan, 1 for 2 from the line there si Hilongo. 13 points yan si Hilongo dito sa ating ball game. Brian Hilongo. Ayan, Bastismo, Pinoy step na naman. Wala pa rin on that attempt. Fast break ngayon dito. Intercepted there by Bastismo. De La Serna gets the ball back into the hands of Kawayan. 3-pointer there, no good. Grabe, napakaganda ng pasa sana doon ni Brigondo on the side of Bastismo for that open 3-pointer. Pero that layup was swatted away by De La Serna. Mapupunta sa PV Corpus ulit ang bola with 15 seconds on the shot clock. Rado to Dulom. Dulom open for 3. Fires it. No good sa kanyang 3-point attempt. Pero may offensive rebound. Rado Jr. with another 2-pointer. And ayun na nga, coach, yung sinasabi natin, nagiging efficient na sila when it comes to the second chance opportunities that they get in this third quarter. Yes, partner. So yan ang kagandahan dito for team PUV Corpus. So dapat mag-ingat dito itong mga taga-Kawayan, no? Kasi ang momentum at ayun, 3-pointer on the part of Bastismo. So may sagot kagad itong si Giancarlo Bastismo dun sa kanyang 3-pointer. Narinig ka ata, coach, na kailangan mag-ingat nila dito. Kaya na binigyan tayo ng insurance ni Bastismo. Now with a 9-point lead para sa side ng PV Corpus. Pero binawi kaagad ni Rado. Pag nababanggit at napapansin, talagang nagpe-perform itong mga taga-PUV Corpus. That's the second triple of the ball game dito kay Rado Jr. At mayroon na siya dito, partner, na 10 points coming off the bench. Or no, this is a starter pala itong si Ronnie Rado Jr. Starter so siya 10 points dito. Maganda ang contribution nito dito sa ating ball game with 10 points. Again, balik ang bola
dito for Team PUB Corpus. So that's a good stop on their part. So 6 lang ito, partner. Napakaganda ng interception kanina from that inside pass to kay Tuna. And that's gonna be a turnover. Pero ayun, may steal na naman dito si Bastismo. 3-on-2 fast break. Bastismo going all the way. Pinapasa niya ata yun sa likod na teammate niya kaso hindi nag-spin yung bola. So that's gonna be a turnover on the side of Bastismo. And good hassle on the defensive side on the part of Salarde on that play. Talagang challenge niya itong si Bastismo. Pero yun, bola malalabas dito sa ating court. That's gonna be another possession para sa PV Corpus. 15 seconds on the shot clock. Dulom guarded here by Rayulan. Salarde to the corner. A 3-pointer is good again para kay Brian Hilongo, mga kaibigan. Don't look down. This is just a 3-point lead for Team Kawayan. Yan nga sinasabi natin na medyo uncharacteristic for Kawayan na medyo binagalan nila, partner, yung laruan nila dito. Pero yun, Roelan bumawi din ng kanyang 3-pointer. A version of his 3-pointer to get that revenge from the 3-pointer given by Hilongo dito. Medyo maganda-ganda ang performance na pinapakita dito ng mga taga-PV Corpus pero hindi pa rin tumitigil na makapagpuntos dito ang mga taga-Kawayan. Pero Dulom, no good sa kanyang attempt on that 3-pointer. 2-on-2 fast break dito. Navales going in, kicks it out to the corner. 3-pointer, no good. Rebound secure ng PV Corpus dito pero nakuha ni Ruela ng bola. No good sa kanyang attempt. Offensive rebound. This time it's good. Grabe itong si Roylan not giving up. And a steal dito kay Navales. Fade away jumper. That's good. Navales. Coach, narinig na naman tayo ng mga taga-Kawayan. That's why own version nila ng mini runs nila, no? So, timeout dito ang mga taga-PUB Corpus. Grabe. Of that sequence, kumbaga papunta yung momentum sa PUB Corpus. By sagot itong mga taga-Kawayan for another momentum change. So, maganda yung sagot dito mga taga-Kawayan dun sa mini run na ginawa ng PUB Corpus on that sequence sa ating third quarter. Binalik Coach sa 10 yung kalamang hawak dito ng home team. With 2 minutes and 39 seconds, nakita natin na naibaba ng PUV Corpus sa 3 yung puntos na lamang dito ng mga taga-Kawayan pero sabi nila but again, partner, this is just the third quarter, partner, with 2 minutes and 39 seconds remaining. So talagang may chance pa dito itong mga taga-PUB Corpus na makabalik dito sa ating ball game. Pero maganda yung mini-run na pinakita dito ng mga taga-Kawayan to get more leverage here na ibawi nila yung kanilang insurance policy kaya napatawag ng timeout dito. Para matigil ang momentum na hawak ng taga-Kawayan. Pero yun, mid-range jumper, no good. Salarde again, second chance given to his team. No good pa rin sa kanilang putback effort dito. Pero Navales now on the other side. Passes to Bastismo, going all the way, lays it up. It's good. 2-pointer again para kay Giancarlo Bastismo. Grabe, walang katakot-takot itong si Giancarlo Bastismo. Kahit sinong nasa harap niya, partner, talagang liliparan itong batang ito, no? Sinasalubong niya lahat. Pero yan, PV Corpus on the offense. Salarde, 3-pointer, no good. That's a little off. Kay Tuna, balik kay Bastismo ang bola. Mainit siya ngayon, mga kaibigan. Going inside, laying it up. It's good! 2-pointer again. Grabe yung depensa na pinakita na doon, coach, ni Salarde. Pero mga kaibigan, 2 points pa rin. Magandang layup ang pinakita doon ni Bastismo. Grabe ang puso ng batang ito, no? Kahit kanina, napapansin mo, hinihingi na ni Roylan yung bola. Umiinit talaga dito sa ating third quarter si Bastismo. And ayun, just like that, mga kaibigan, lumolobo na naman ang kalamangang hawak dito ng mga taga-Kawayan. Good and selfish play on the part of Roylan to Roger Kaituna. Roger Kaituna, 8 points na po sa ating ball game. Yes. Ayan, Rado Jr. guarded here by Navales. Passes it to Salarde, to the corner, Hilongo. 5 seconds to shoot. Goes inside, uses that board. No good sa kanyang floater. Bastismo open, layup. Pinaglaruan niya pa yung layup niya na yun using a double clutch layup.
ito, wala nang may time out dito yung coach ng PUB Corpus kasi kanina nga nagamit niya na yung kanyang time out. That's gonna be an unfortunate turnover from the side of PV Corpus with 37 seconds remaining in our third quarter, mga kaibigan. Kakasabi lang natin, coach, a few minutes ago na humahabol at nagiging masipag maglaro ang mga taga PUV Corpus, pero ngayon, nako, 2 points na lang, 20 na ang lamang ng mga taga Kawayan. So, grabe yung kanilang ginawa. 15-0 run on that play. Grabe itong mga taga Kawayan dito. Ayan, Navales going inside, laying it up, no good. Shot clock is off, mga kaibigan. Punay gets a steal there. Final possession dito para sa mga taga-Kawayan. Kay Tuna gets another 2-pointer. Final possession dito ng ating mga taga-PUV Corpus, pero hindi napansin ni Salarde yung oras na bumababa na. And that's gonna be the end of our third quarter, mga kaibigan, na 20-point lead. A dominant third quarter ang pinakita dito ng mga taga-Kawayan. 76-56 ang ating score. Yes, partner, yun nga sinasabi natin. That's a 17-0 run on that late goings ng third quarter ang ginawa nitong mga taga-Kawayan para, sabi nga natin, makuha ang 20 kalamangan na yan. Na dapat ay 3 lang sana, partner. Talaga binaon na dito itong mga taga-Kawayan. But we'll see kung ano mangyayari dito sa ating fourth quarter. This is a 20-point lead lang naman. But again, mayroon pa tayong isang quarter. So tingnan natin, partner, kung may dadagdag pa itong mga taga PUB Corpus dito. Sabi ko nga, yung tanong ko kanina, hanggang kailan or hanggang saan nila kayang i-maintain yung efforts na ginagawa nila. And sabi nga natin, yung conversion when it comes to second chance opportunity, partner. So doon na medyo masakit yon for team PUB Corpus. At ito, tingnan natin. Yun lang nga, partner. 73 attempts, 24 lang ang pumasok. So that's 32.9% on that field goal average. Kumpara mo sa 49.9% for Team Kawayan. Grabe talaga need ng mga adjustments dito on the side of PUV Corpus. Nakita rin natin na may potential sila dito to take the lead, to get an advantage on the side of Kawayan. But parang may switch na pinindot yung mga players dito ng mga taga-Kawayan. Ba't bigla na lang lumobo yung kalamangang hawak nila? Mas naging aggressive sila. At hindi pa dito tapos. Ito si Navales, partner. But again, sabi ko nga, yung rebounding and the rebounding department, na lamang pa rin itong mga taga-PUB Corpus with 44 rebounds, total rebounds, kumpara sa 41 itong mga taga-Kawayan. Ayun, binawi naman with a 3-pointer nito ni Hilongo. Medyo mainit din dito si Hilongo from the side of PUV Corpus, one of the more effective shooters this game. Pero ayun, mid-range jumper from Brigondo is good. 7 points na yan. At ito, speaking of Hilongo kanina, partner, ito 19 points na dito sa ating ball game. But itong si Giancarlo Bastismo, 21 big points dito sa ating laro. Ayun, Brigondo again, back-to-back points para sa Kawayan. Switch is turned on here para sa side ng mga taga-Kawayan, mga kaibigan. They are heating up in this second half. Pero Salarde, beautiful pass there. Hindi lang nakuha ni Anabo. That's a steal from Ruelan, going coast to coast all the way, converting that steal to a 2-pointer. So ito, nag-gas up na talaga dito. Ito mga taga-Kawayan. Coach. So ito, partner, tingnan natin kung ano ang sagot dito ng mga taga-PUB Corpus. Hilongo fires a 3. No good this time sa kanyang attempt. Secured there by Puna yung rebound. Ruelan with the ball here. Passes to Navales. They're consuming time here since they have the upper lead here. A beautiful pass there from Punay to his teammate, jersey number 25, Amasan. Another 2-pointer para sa side ng Kawayan. Kung mapapansin mo, partner, mas lalo nagiging fluid yung offense itong mga taga-Kawayan dito. Kasi nga halos damay-damay na, partner. Pero yan, 3-pointer by Yanson is way off, mga kaibigan.
Napansin ko lang coach no, na 2 points na lang. 30-point na ang lead na hawak dito ng ating mga taga-Kawayan. Pero still, di natin pwedeng i-count out dito ang mga taga-PUV Corpus. Pero may 2 points na naman ulit si Rowelan dito. Nakita naman natin mga kaibigan kanina ang third quarter na ibaba ng mga taga-PUV Corpus ang kalamangan na hawak ng mga taga-Kawayan. It's just a 3-point lead partner on that third quarter. But again, sinagot iyon ng talagang sunod-sunod na puntos for team Kawayan dito. Until now, walang sagot itong mga taga-PUV Corpus partner. Kailangan nila dito mag-make ng mga adjustments since their 3-pointers have not gone in. Pero that's a second chance effort. 2 points dito para kay Salarde to end the cold streak dito ng ating mga taga-PUV Corpus. It's the first 2 points dito ni Salarde sa ating ball game. Yes. Ayan. 3-pointer by Navales, in and out from the ring. That's a rebound by Hilongo. Hilongo ngayon nagdadala ng bola, 3-on-3 dito ngayon. Goes inside, kicks it to the corner. Serad goes inside, kicks it to Salarde. Salarde ngayon to reset. Babalik kay Serad ng bola. 10 seconds to shoot. Seralde gets that 2-pointer. Napakaganda ng ball movement dito ng mga taga-PUV Corpus. Getting that 2-pointer. But again, they need to stop here, partner, with 5 minutes and 55 seconds remaining. So medyo nagiging slim yung chance nila dito na makabalik sa ating ball game. Kailangan nila dito mag-double time. Pero ayun, that's a steal by Yanson. PUV Corpus now with the momentum here. Seralde kicks it to the corner. Serad for 3, no good. Still struggling itong si Serad dito sa ating ball game. Only shooting that 1-3 early on in this ball game, mga kaibigan. Ball goes out of bounds. But I think it's still gonna be Kawayan's ball here. Possession nila ba dito? Yeah, they still have the possession with 14 seconds on the shot clock. Mid-range stop and pop, no good. Para kay Amasan doon. Ball possession para sa PUV Corpus. Ito, partner, 26-point lead for Team Kawayan. Grabe talaga kasi yung mini run talaga kanina, coach, ng mga taga-Kawayan kanina. Talagang walang naisagot yung mga taga-PUV Corpus doon sa latter stages of the third quarter. Given and led by Bastismo. Grabe, napakarami ng mga conversions niya kanina eh. Just another point on Navales. So ito, Seralde with the ball, trying to break away from Brigondo, passes to Anabo, fadeaway jumper, no good. I think that was a block by Amasan, pero ayan, Navales to the other side, Brigondo, layup, no good. Masyado niyang pinasarap yung layup niya doon, pero Rowelan, buti na nga, nandun siya to get that second chance effort. Ito kailangan to ng mga taga-Kawayan, partner. Dapat dito wag sila mag-relax pa rin. Dapat dire-diretso pa rin yung points nila dito. Another miss on Salarde. Kasi sabi nga dapat magkaroon sila ng huge margin dito. Layup doon ni Punay is no good. Para kagaya ng missed layup there ni Salarde. Pero ayan, Anabo kicks it to Yanson. Yanson to Serad. 3-pointer. No good pa rin. Ayan, may isa pang chance dito para kay Serad. Pasa kaya Salarde. Salarde fakes. Passes. That's an interception by Brigondo. Open na dito si Punay. Goes inside. Yung dunk niya. Medyo naging parang floater na yung dunk niya doon. Pero at least, he gets 2 points with that attempt there, mga kaibigan. Pasok yung tira doon ni Punay. 3 minutes and 20 seconds left in this regulation, mga kaibigan. Hilongo is being guarded there by Brigondo. Yanson fires a 3-pointer, no good. Still can't connect itong si Yanson. Salarde gets that steal. Grabe na yung kalamangang hawak dito ng ating mga taga-Kawayan. Pero Salarde still going inside. But unfortunately, that was swiped away by Navales. Rowelan here open to get that 2-pointer. I think Coach
white flag race Yes, na white dito flag para sa mga race taga na for, PUV Corpus. PUV Corpus, sabi nga natin na nagsimula doon sa talagang run ng third quarter. That is 17-0 run, tapos nagtuloy-tuloy. Comes the fourth quarter, so walang naisagot doon, partner. Itong team ng PUV Corpus on that sequence. Pero if things happen differently on that third quarter, I think we are going to have a very close game dito Yes, inside partner, the fourth quarter. Yung mga second chance opportunities nandun for Team PUV Corpus, but they are not converting it into points. So, this fourth quarter, partner, 7 lang na puntos ang kaya na lang naibuslo dito. I think, Coach, kasalanan kasi natin eh. Kasi nababate eh. Binanggit-banggit natin kanina, paulit-ulit. So, ayan. Still struggling dito sa... Pero yan na, the attempt there by Yanson is no good. Time being consumed here, mga kaibigan. Inuubos na lang ng ating mga players yung oras dito. Pero I think that is it para sa ating ball game dito. Congratulations para sa ating mga taga-Kawayan for getting a home victory dito. And congratulations din on the side of PUV Corpus for giving us a very good matchup this day. Yes, partner. So, ayan. That's yung basket on Serad. So, hintayin na lang natin dito ang final score dito sa larong ito. Pero no, Coach, very commendable din yung performance dito ni Brian Hirlongo. He is one of the top scorers on the side of PUV Corpus. Maganda yung production niya dito, yung kanyang distribution of the ball, yung kanyang court awareness, napakaganda din. Lalong-lalo na kaya Yurichiro Dulo, though mahina yung kanyang points per game today on the kumbaga facilitating dito sa ball game for his team, napakaganda. Pero yan, 30 seconds remaining na lang in this quarter, mga kaibigan. Yan na, 2-pointer again para kay Ruelan. So this is for Team Kawayan. Again, kudos to the efforts of Team PUV Corpus dito, partner. Lumaban sila at until the third quarter, but again, sabi nga natin, medyo masakit yung momentum change na 17-0 runs, tapos nagtuloy-tuloy into this huge margin for Team Kawayan. So congratulations for those teams. Itong mga taga PUV Corpus, may laro pa itong partner. But itong mga taga Kawayan dito, this will be their last outing. So abante sila sa 4-2. Yes. Dito, partner, sa ating team standing, at baba naman itong mga taga PUV Corpus sa 1-3 na team standing. So ayun po. And again, maraming salamat po sa lahat ng mga sumabay at sumuporta dito sa ating double header ngayong gabi. So kanina po nanalo ang Kataingan kontra dun sa mga taga sino ba yun, Coach? Dimasalang. Yan, Oo, at yung ano naman, ito namang second game, itong mga taga-Kawayan ay panalo dito with a huge margin against PUV Corpus. Again po, maraming salamat sa mga sumusuporta sa Ako Bicol Cup Masbate. And of course, please subscribe, follow, like, and share itong mga social media platforms natin, no? For Facebook, Rep Saldico page on Facebook, Ako Bicol Party List Facebook page, o Ako Bicol Online TV. Of course, yung ating YouTube channel, yun na pwede nyo pong mapanood doon. Lahat ng legs, actually, you can review yung mga games doon from Albay, to Cam Norte, to Cam Sur, to Catanduanes, Sorsogon, and now dito sa parting ito ng Bicol Region Masbate. So, yung YouTube po, Ako Bicol Cup YouTube channel. And of course, kung gusto niyo naman makapanood ng mga documentaries ng mga players, top 10 plays, and of course, yung ating mga reels, nandun po sa ating TikTok account na @Ako Bicol Cup. So yun po, maraming salamat. And again, kudos to these two teams, Kawayan and of course sa PUV Corpus, maraming salamat po. And of course, this will not be possible without Rep Saldico and also Rep Gil Bongalon and the rest of Ako Bicol Party List na talaga
ito, ginawa itong liga na ito. And of course, batiin din natin ang ating mga commissioners na si Commissioner Lloyd Rivera and Assistant Commissioner Ino Rivera. Of course, sa IMBC family, headed by Ms. Russell Oreta. And of course, itong nandito sa technical crew natin, headed by our Director Christian Calleja. And talaga yung mga napakasisipag na men and women of Ako Bicol Cup. Hello po sa inyong lahat, down to our strikers, so sa ating mga sa nagluluto sa atin, sila Kuya Job, sila Ate Mavic, and sa mga commentators natin, Kapa Morgan, Wadi Jan Bachiller, si Jem Pleto na nandito. So maraming salamat po sa lahat ng sumusuporta dito sa Ako Bicol Cup. Ikaw, partner, may mga gusto kang i-shoutout, but while we are waiting for our Kasurog Player of the Game dito sa ating game na ito, as you can see the highlights, baka may gusto kang pasalamatan, partner. Ayan, special shoutout sa aking papa, si Papa Jojo, na nanonood sa ating Facebook Live ngayon. Kanina pa siya nagtatanong sa akin kung anong oras ba ako magko-commentate dito. Ayun nga pa, shoutout na kita. And syempre, shoutout din kay Mama na nasa Irigan, yung girlfriend ko na nasa Naga. Syempre, maraming salamat din kay Mayor Edgar Condor for accommodating us into today's game. Maraming salamat. Nagpalaro pa yan kanina. And of course, batiin ko rin yung mga taga-Iriga. Hello po sa mga taga-Iriga, taga-Kamsur. Hindi lang kayo, pati lahat ng dito sa Bicol and sa lahat ng sumusuporta na sa atin sa buong mundo. Batiin din natin yung mga sumusuporta sa mga players na naglalaro dito sa Ako Bicol Cup. Hello po sa inyo. Stay safe always. Yun po. And of course, again, thank you to LGU Kawayan for welcoming us dito. Of course, Mayor Condor, maraming salamat po for your generosity lagi. Pag nandito kami, maraming salamat po. And again, partner, eto, tomorrow, mayroon pa tayong mga games. Isang week pa po itong elimination natin. So you can just check our social media platform. Nandun po yung mga schedule ng ating mga ball games. Para po updated kayo, you can just check our social media platform. Maraming salamat po once again. Hindi po kami matatapos magpasalamat sa mga suporta nyo. So ayun, dito na po nagtatapos ang ating double header ngayong gabi. I'm with, of course, my partner, David Joshua Bernales, si Burns, and of course ako po si Coach Paul Sepe na nagsasabi sa inyo na magandang gabi, at puntahan na natin itong ating Kasurog Player of the Game kasama si Miss Mabel Echigoyen. Mabel, pasok. Thanks, Burns and Coach Paul. Kasama ko na nga ngayon ang ating Kasurog Player of the Game na si Giancarlo Bastismo, wearing jersey number 15 mula sa Team Kawayan, who scored 29 points, 6 rebounds, 4 assists and 3 steals. Giancarlo, napanatili nyo ang inyong kalamangan mula first quarter hanggang last quarter ng game. Ano sa tingin mo ang alas ng iyong team na Team Kawayan na nagpapanalo sa inyo ngayon? Unang-una sa lahat, napasalamat ako sa Panginoon na hindi kami niya ginaan sa laro, at unang-una sa defense namin, among pinagtingan ang defense namin at kanang. Ayan, sige, hindi pa ata makapaniwala ang ating Kasurog player. Sige, meron ka pa bang idadagdag? Shout out sa aming mayor dito sa Kawayan, nga si Mayor Condor, at sa lahat ng lahat ng players at mga coaches namin na tinutulong kami sa paglaro at sa lahat. Yan lang po. Ayan, once again, thank you and congratulations, Team Kawayan. At yun na nga mga kasurog, nagtatapos itong ating Day 20 ng double-header match-up for tonight. In behalf of Ako Bicol Party List, Rep Saldico, Ako Bicol Cup Commissioner Sir Lloyd Rivera, IMBC Head Miss Russell Oreta, Technical Head and Director Sir Christian Calleja, and from the rest of our team, thank you so much mga kasurog sa inyong patuloy na pagsuporta at pagtangkilik sa Ako Bicol Cup. Abangan niyo po kami bukas sa Bayan ng Milagros for more basketball action. This is Mabel Echigoyen, your Ako Bicol Cup courtside reporter. Good night mga kasurog. Ipasang bola ng pag-asa, kasama tropa at barkada.